Here, ito. Ligo. Where are you going? Do you know why ganyan na siya? Sabi ka nga magkunat-kunat ang kamot? Magkunat-kunat na siya. Tungod kay ni-adjust ang imuhang lawas para makahawid ka sa mga ligyas na area. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Mangabot ko na rin. Ding ding ding.